Toki kayo kabalin. Today vlog kabalin, magluluto tayo ng kalgaretang baka o kalgaretang mapara sa aming mga Kapampangan. Sa pagluluto ng kalgaretang baka, kailangan natin ng butter. Ito ang alternative na gagawin natin ng mantika. Imbes na mantika, gawin na lang natin butter para maging malinamnam. May papel pa po. Subukan lang natin mag-ala Chinese. Pagkatapos isunod na natin yung bawang. At siyempre sibuyas. Hintayin lang po natin na maging golden brown para mailagay na yung karne. At siyempre isunod na natin yung karne ng baka. Paliliparin ko po sana, baka mapunta sa flooring. Huwag na po. Hindi po tayo sanay sa ganyan. At siyempre, hintayin lang natin na maging maluto sa sariling mantika niya bago natin bigyan ng mga sangkap. Bigyan natin ng sili para kumapit yung hanggang niya o ang paras. Bigyan ho natin ng konting patis para maglasa ng konting alat. Tomato paste o tomato sauce. Konti lang kabalin para hindi masyadong umasim. At siyempre maglalagay tayo ng konting toyo para medyo umitim yung sabaw. Kunti lang kabalin, gulay lang para medyo maganda siyang tignan. Yan o. At bibigyan po natin ng regal spread o reno. Kaso dito sa Italia kabalin, ito ang pinaka-reno nila. Alternative po, patay ng manok ito. Maglalagay po tayo ng paminta. Lalagay muna natin yung patatas. Isaboy na natin yung carrots. Susunod kabalin, ito na yung last. Lalagyan na ho natin ng sechi. Ang pangalan ho nito ay garbanzos. Ito na ho ang pinakalas na sangkap ng ating kalgareta. Maghintay na lang ho tayo ng 10 minutes to 15 minutes. Ayos na. Kabalin, may Kenny, manganta na po, kain na po tayo. Today vlog kabalin, ang ulam po natin ay ito, kalgaretang baka na maparas. Marami ho itong sili. At siyempre po, nagluto po ako ng bulalo, panterno para makaigop na sabaw. At siyempre, patis na maraming sili, kabalin. Bago po tayo mag-start sa ating mukbang, kabalin, magpaparay muna po tayo.
Salamat po sa presya. Sandali po pala, nakalimutan ko yung aking inumin. Baka mapasubo. Ito kabalin. Kain na po tayo. Ito, kalgaretang bakang maparas o bakang manghang. Gaya po ng dati, unang subo para sa inyo. The best ho. Meron po din tayong bulalo. Ito kabalin, no? Kakamayan ko na lang ho kasi para sa akin lang po naman po ito. Tabi na lang natin yung kutsara kabalin. Ito kabalin, no? Napakasarap pechay Bagyo. Masarap po kasi yung medyo dry yung ulam mo tapos may inigop kang sabaw. Good combination ho siyang dalawa. Tapos meron ka pa pong Fanta o Coca-Cola. Lasili. Actually ito kabalin, hindi naman talaga siya yung bulalong mamahalin. Ito'y parang retaso lang ng buto-buto sa supermarket, yung tanggalan nila ng laman. Ito napakamura kabalin, halos si pamigay na lang eh. Nasa 30 cents lang na centesimi sa euro natin. Pero siyempre magtiyaga ka lang sa pamimili dahil minsan makakatsamba ka, tignan mo, may laman. Sa atin sa Pilipinas, napakamahal na nito. Dito parang retaso lang. Sili. Naalala ko po, nung ako'y teenager na nag-aaral sa Assumption University. Ang sikat pa nun ho ay mga Totobits. Alam niyo yung Totobits, yung mga tindahan sa may tapat ng Negros o sa loob ng palengke, yung pag naglakad ka sasabi niya, "Kuya, che, mahang ko po." Ewan ko kabali, napakasarap kumain dun. Sa isang platitong ulam lang, tapos isang kanin, tapos libre sabaw. Yung sabaw yun na pinagkuluan lang ng mga niluto nila. Pero bakit napakasarap? Ito, utak po ng araw. Masustansya. Tapos laman ng kalgareta.
Pwede na. Ang masarap pa po sa ating Pilipinas, namimiss ko yung kalgaretang bibe o yung kalgaretang pato. Yun po ang pinaka-the best. Kaso dito, hindi ko kasi lasa ng pato dito sa doon sa Pilipinas. Ewan ko dito napakataba ng ano. Tapos maliban sa mataba, medyo mahal. Nagpapalakas po ng pagkain talaga yung sili. Ito. Solve na naman po. Busog. Marami pong salamat sa pagtangkilik ng aking channel. Sa konting oras, at least pinanood niyo po ako at malaking tulong na sa akin. At humihingi po ako ng paumanhin sa ating mga kapatid sa Pilipinas kung sakali man po nakikita niyo kasaganaan ng aking pagkain. Ito po ay bahagi lang ng trabaho, paghahanap buhay. Dahil po sa YouTube, kailangan kong magpakita ng kasaganaan at pagmumukbang upang kumita ng konting halaga. Hindi ko po hangad na kayo ay gutumin o inggitin. Alam ko po kung ano ang pinagdadaanan nyo. Sa awa ng Diyos, kabalin, sa tulong-tulong tayo magdasal na sana'y malampasan na natin ang pagsubok na ito. Ganito din po sa Italy, napakahirap ng buhay. Pero pilit pa rin pong lumalaban at umaasa na matatapos itong pandemyang ito. Huwag po natin kalimutan magdasal. At sana tulungan tayo sa lahat ng paghihirap na pinagdadaanan natin ngayon. Sa inyo mga kabalin ko, kapatid, May Kenny, Kapampangan, salamat po sa pagtanatiling nanonood sa akin channel. Sana po lagi po kayo nandyan at wag po kayong magsasawang manood sa akin. Kabalin, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo at sa mga kapatid nating OFW. Proud Kabalin!